Hello everyone! This is Teacher Karen. So sana ay matapos nyo ang lesson natin ngayon kasi para mas madali ninyong maintindihan at magawa ang mga pinapagawa ng ating mga teacher. So ngayon, ang lesson natin ay scientific notation. Okay? Before ko i-discuss about the scientific notation, kailangan kong i-discuss yung about the significant digits or significant figures. May mga parts yan. Merong leading zeros, yun yung mga before and after zeros ng decimal point. Ang tawag sa kanila ay leading zero. And then may in-between zeros, tapos yung mga non-zero digits, yan yung mga 1 hanggang 9. Yan yung non-zero digits. Tapos yung nasa dulo na 0, that is trailing 0. So, uulitin natin yung before and after ng decimal point, ang tawag sa kanya, yung before and after na 0 ng decimal point, that is leading zeros. Yung mga nasa gitna ng non-digits, yung non-digits, yan yung mga 1 hanggang 9. And then yung nasa gitna na 0, ang tawag doon ay in-between zeros. Tapos yung nasa dulo na 0, ang tawag doon ay trailing zeros. So, itong mga ito, kailangan nyo matandaan para malaman ninyo kung paano ba magbilang o paano ma-identify ang significant digits. So, we have 4 rules. So, rules for counting significant digits. So, all non-zero digits and any zeros contained between non-zero digits count. Okay. For example, this one. So, yung mga zero ay nasa gitna. So, that is in between zeros. So, kapag nasa gitna sila ng non-zeros, yan, yung mga non-zeros yung 1 to 9, pag nasa gitna sila, counted sila as significant digits. Kaya itong example na ito, 30042, bibilangin natin yung 0 dyan kasi nasa gitna siya ng non-zero digits. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, meaning, 6 significant digits. Another rule is leading zeros don't count. Ibig sabihin, yung leading zeros, yung before and after, at saka yung nasa unahan, before and after ng decimal point, or nasa unahan na zeros, hindi sila counted as significant zero. For example, this one, 0 point, tapos 4 na 0, then 34. Yung 34, that is automatic significant digit sila kasi non-zero sila. So, since itong mga nasa unahan na itong 0, yung mga nasa unahan na 0 na to ay hindi na sila kabilang. So, ang bilang lang dito ay yung non-zero digit, which is 1, 2. Yung 34 lang ang bilang. So, 2 significant digits lang ang bilang dito. Next one is trailing zeros. Yung trailing zeros, ito yung mga nasa dulo na 0. Yan. So, sila ngayon, trailing zeros count if there is a decimal point. Kapag may decimal point, katulad dito, nasa unahan ng decimal point, yung trailing zero kabilang. Pero kapag walang decimal point sa unahan or sa hulihan, hindi sila kabilang. For example, this one. Itong nasa unahan na 0, hindi sila bilang. Pero yung trailing zero, kapag merong decimal point sa unahan or sa hulihan, kabilang yung 0. Kaya ito, bilang to, 1, 2, 3, 4. Kaya 4 significant digits. Okay, another one na trailing zeros may or may not count if there is no decimal point. Yan, yung sinasabi ko. Pag walang decimal point, so we go with the most conservative answer. So, katulad nito, walang decimal point sa unahan at walang decimal point sa ulihan. Hindi nakabilang yung trailing zeros o yung mga nasa dulo na 0. So, ang bilang lang yung non-zero digits, saka yung in-between zero. Since dito, sa 190,000, yung trailing na zeros na to at wala namang decimal point dito, ay hindi na siya kabilang. So, ang bilang lang dito ay si 1 at saka si 9. So, 2 significant digits lang. So, ngayon, M significant. The following is a list of numbers. The number of significant digits is in each number in the right column. So, makikita nyo rito, yung column na nasa first column, yan yung mga numbers. And then, bibilangin natin kung ilang significant digits sila. In 234, dahil nga non-zero digit sila, automatic, bilang silang 3. So, the answer is 3.
in 456.3, since non-zero digits ulit sila, so bilang ulit silang 4. So, 4. Next. Ayan, may mga 0 na. So, itong leading zeros, hindi na bilang to. At saka yung trailing zeros, sa tingin nyo, mabibilang ba siya? Merong bilang ang trailing zeros kasi may decimal point sa unahan nila. Pero itong 0, bago yung non-zero digit, hindi sila kasali. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 significant digits. Next. Ayan, nakikita ninyo, ito ay may point. So, nasa unahan at nasa hulihan ng mga 0, so meaning, kabilang sila. Yung mga 0 na nasa dulo niyan. So, that is 1, 2, 3, 4 significant digits. Okay, how about 100? Since walang decimal point sa unahan at walang decimal point sa dulo at trailing 0 to, hindi sila bilang. So, the answer is 1. Next, etong leading zeros na to, hindi sila bilang. Yung non-zero digits lang ang bilang. So, we have 4 significant digits. Ngayon, dito, may trailing tayo, may leading zeros tayo. Ang leading zeros natin, automatic hindi yan bilang. Ang trailing, depende. Kapag may decimal point sa unahan or sa ulihan nila, kabilang sila. Since may decimal point sa unahan, bilang ang 0 na trailing zeros dito. So, 1, 2, 3 significant digits. Okay. We have now rounding off the significant figures. So, we have rules for rounding off of significant figures. Data from scientific measurement are often used in calculation. The number of significant figures in the measured numbers limits the numbers of significant figures that can be given in the calculated answer. Number 1, if the first digit to be dropped is 4 or less, it and all of the following digits are simply dropped from the number. Ibig sabihin po nito, kapag yung kasunod niyang number is 4 pababa, walang mababago doon sa katabi pag nag-rounding off. Pero kapag yan ay 5 pataas, madadagdagan na ng isa yung significant na ira-rounding off natin. Okay, for example, ang hahanapin natin ay yung 3 significant figures at saka yung 2 significant figures. So, una, i-identify natin yung mga significant digits or figures. For example, number 1, 8.4234. Ira-rounding off 2, 3 significant figures. So, 1, 2, 3. So, hanggang dito. Okay, 2. So, titingnan natin yung katabi niya, which is 3. Yung katabi niya is 3. So, mas mababa siya sa 5. So, mas mababa siya sa... So, yung 3 ay mas mababa kaysa sa 5. So, pasok siya sa 4 or less. So, meaning, hindi mababago yung katabi niyang 2. So, ang magiging sagot ay 8.42. Drop 3 and all following numbers. So, mula kay 3 hanggang sa mga susunod, tanggal na siya. At hindi ito mababago hanggang 8.42. That is 3 significant. Ngayon, paano kapag 2? Significant. So, 1, 2 hanggang dito kay 4. So, mula dito kay 2, pababa, tanggal. At yung kay 2, kung sakop siya sa 4 or less, hindi na rin mababago itong 4. So, since 2 lang yan, so stay pa rin si 8.4, then tanggal tong si 2, 3, 4. So, the answer is 8.4. Example number 2, 3,826.8. Rounding off natin to 3 significant figures. So, 1, 2, 3. So, hanggang dito lang kay 2. Since ang katabi niya ay 6, so, pasok siya sa 5 and up. So, madadagdagan yung 2, magiging 3. And then, the rest ay mag-drop. Doon, after ng 0, after ng decimal point, wala na to. Pero yung whole number, di ba, hanggang kay 2 lang. And then, madadagdagan siya ng isa, 3. At then, ito, i-change mo into 0 kasi kasama siya sa whole number. So, ang magiging sagot ay 3,830. So, kasi ito, magiging 3, and then yung 6, magiging 0. Okay, so, ira-rounding off natin into 2 significant figures. So, 1, 2, hanggang kay 30, hanggang kay 8. So, ang katabi niya ay 2. So, meaning, si 2 ay mas mababa
kaysa sa 5. So, ito, hindi mababago si 8. So, the rest, yung si 2 at saka si 6, papalitan natin ng 0 dahil whole number siya. And then, ito, tanggal na. Drop na siya. And then, so, magiging 3, 8, tapos 0, 0. Kaya, ang sagot, 3,800. Next. Example number 3. Ito ay ngayon ay naka-scientific notation. So, paano kapag naka-scientific notation? 2.243 times 10 to the 4th power, rounding off to 3 significant figures. So, meaning, 3. 1, 2, 3. So, nandito tayo kay 4. So, ang katabi niya is 3. So, ida-drop natin si 3. Kasi after siya ng decimal, drop lang si 3. And then, ito, hindi mababago kasi 3 lang siya. So, magiging 2.24 times 10 to the 4th power. How about pag 2 significant figures? So, 1, 2. Hanggang kay 2 lang. Drop na itong dalawa. Pero since 4 lang siya, hindi na madadagdagan yung 2. Kaya ang sagot, 2.2 times 10 to the 4th power. So, ito ngayon ang scientific notation. Yan ngayon ang i-discuss ko. So, first, what is scientific notation? So, scientific notation is a special way of writing 2 big numbers or 2 small numbers that are difficult to express. Usually, ang scientific notation ay ginagamit ito sa science talaga. Yung mga sukat ng mga isang microorganisms na sobrang liit. So, ang dami niyang numbers, ang dami niyang figures. So, ang scientific notation nakakatulong para mapaliit o mas madali nating maintindihan yung figures na sinasabi doon sa science. Katulad nga ng sukat o layo ng planet sa bawat isa, and then yung sukat ng mga microorganisms o yung mga atoms, mga ganyan. So, usually talaga ginagamit nila sa science. And then, based on examples, we can conclude the following step in expressing numbers in scientific notation and vice versa. So, we have yung standard notation. Ang standard notation, yan yung nakikita nating usual na number. Katulad ng binilang natin kanina ng scientific, ng significant digits, yun mga standard notation yun. Tapos, yung standard notation, i-change natin into scientific notation. Yan yung may times 10 to the power. Okay. First step, locate the decimal point. So, kailangan alam natin kung nasaan nakapwesto yung decimal point. Ang decimal point, kapag wala kayong nakikita, for example, sa whole number, wala kayong nakikita ng decimal point, hindi siya nag-a-appear. Automatic yun. Sa dulo tayo mag-start. And then, number 2, move decimal point to the left or right until the coefficient A is 1 or less than or equal to A or less than or equal to 10. Mamaya mas maintindihan natin yan kapag meron na tayong example. Next, number 3, count how many places did you move the decimal point. And then, this will be the value of the exponent. Okay. Number 4, did you move to the left? Pag ang move nyo from decimal point to the left, papuntang kaliwa, the exponent is positive. But if you move to the right, then the exponent is negative. Tandaan nyo po, pag ang move ng decimal point ay pakaliwa, that is positive. Kapag ang move ninyo ay pakanan, that is negative pagdating sa exponent. Okay. Para mas maintindihan ninyo, ito ang kanyang example. So, change the following numbers or yung standard notation into scientific notation. For example, di ba napakarami nito? Umabot na siya ng milyon. So, 24,345,000. So, ang hirap niyang isulat. So, pwede natin siyang paliitin gamit ng scientific notation. So, since kailangan natin magbilang sa dulo. So, para mas maintindihan natin, andito ang examples. So, change the following numbers o yung standard notation to scientific notation. So, ito yung standard notation.
Di ba napakadaming numbers? Ang numbers na to ay 24,345,000. No. That is 24,345,000. So, napakadaming numbers. So, kailangan natin siyang palitin gamit ang scientific notation. So, sabi nga doon sa una, ilolocate natin yung decimal. Since ang decimals dito ay hindi nag-appear, automatic sa dulo tayo mag-start magbilang. And then, kailangan makarating tayo doon sa pinakaunang significant digit. Yung pinaka-first significant digit. So, ang significant digit natin dito na una ay ang 2. So, kailangan, before ng 2, doon natin ilalagay yung decimal point. So, start tayo sa dulo. Since wala tayo nakikitang decimals, nanda sa dulo tayo mag-umpisa. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Since pakaliwa yung ating andar from the decimal point hanggang nandito na mapupunta yung decimal point sa bago mag-first significant digit. So, meaning, nakasampu tayo going to the left. So, ang isusulat na ngayon natin ay yung mga significant digits lang. So, 2.40000345. Ito, hindi na sila kasali. Kasi hindi naman sila significant. Yung nasa gitna, in between na 0, significant sila kasi nasa gitna sila ng non-zero digit. And then, lalagyan natin ng x times 10. Tapos, yung bilang natin na 10, yun ang pinaka-exponent. Since going to the left tayo, kaya positive yung exponent. So, this will be the scientific notation of 24,345,000. Okay, next example. We have 234. So, wala na naman tayong nakitang decimal point. So, mag-i-start ulit tayo sa dulo at ang point o yung decimal point ay dadalhin natin sa gitna ni first at second significant digit, which is 2 and 3. So, sa gitna nila natin ilalagay yung decimal point. So, bilang natin from dito sa dulo going to the left. 1, 2. So, meaning, the answer is 2.34 times 10 to the second power. Ibig sabihin, 2 beses pa kaliwa tayo nagbilang. Okay, kaya naging positive. Next one is 0.3456. So, since may decimal point na nakita dito, doon tayo mag-i-start magbilang pa kanan. So, dadali natin siya doon sa gitna ni first and second significant digit. So, since ang significant digit natin na first ay si 3 at saka ang second natin ay si 4, sa gitna ni 3 and 4 natin ilalagay yung decimal point. So, from here, magbibilang tayo 1. So, meaning, isang beses lang tayo nag-move going to the right. Okay, so, ang sagot ay 3.456 times 10 since pakanan ng andar natin at isang beses lang, so that is negative 1 to the negative 1 power. Okay, next. Number 4. So, meron ulit tayong nakitang decimal point dito. And then, ang significant natin, yung first and second natin significant digit is si 1 at saka si 2. So, dadali natin yung decimal point dito. So, aandar siya pakaliwa. So, the answer is 1.2345 since pakaliwa siya isa lang times 10 to the first power. Okay? Pwedeng wala na rin to, pero much better kung lalagyan niyo siya. Pero usually, pag wala kayo nakikitang exponent, automatic that is 1. So, ipinakita lang ngayon dito para malaman nyo na naka-isang move tayo pakaliwa. Daan nyo pag pakaliwa, positive yung exponent. Pag pakanan, negative yung exponent. Okay, another example. 0.00567. So, ito yung decimal point. So, dito tayo mag-uumpisa. Papunta dito sa first and second significant digit. Yung 5 and 6. So, sa gitna nila. So, pakanan ang andar natin ngayon. So, bibilangin natin yung move ng decimal point papunta dito sa first and second significant digit.
bibilangin natin kung ilang move tayo. So, 1, 2, 3, 4. So, 4. So, ang magiging sagot niya yan ay 5.67 times 10 to the negative 4th power. Sige, papunta tayong kanan eh. So, that is negative. So, 4 yung move, kaya naging 4. So, the answer is 5.67 times 10 to the negative 4th power. So, yan yung scientific notation. So, how about galing sa scientific notation, dadalhin ulit natin sa standard notation. So, first step is move the decimal point the same number spaces as the exponent. So, ang under naman ng decimal point natin depende sa exponent ng scientific notation. Ngayon, kapag positive yung exponent, from the decimal point, i-move natin to the right. Pa-right naman. Baligtad, yung kabaligtaran ng kanina. And then, kapag negative, going to the left. Okay, so start tayo sa example number 1. I-change natin yung following number, yung standard notation into, scientific notation into standard notation. Okay, for example, number 1, 3.4 times 10 to the 5th power. So, yung 3.4, kokopyahin lang natin. And then, 5, positive 5, yung exponent. So, meaning, aandar tayo pa kanan mula sa decimal point. So, 1, 2, 3, 4, 5. And then, yung decimal point ay mapupunta na ngayon dito sa dulo. Pero paano itong mga blanco? Lalagyan lang natin siya ng 0. Yan. And then, yung decimal point ay mawawala na dito. Mapupunta na doon. Minsan, kapag ganyan, nasa dulo siya, hindi na nilalagay yung decimal point. So, yung mga numbers na lang kinokopya. Kaya ang sagot ay 340,000. Okay, next. 1.234 times 10 to the negative 3rd power. Okay, so kokopyahin natin yung 1.234. Okay, since negative siya, aandar na tayo mula sa decimal point papuntang kaliwa. So, from decimal point, bibilang tayo ng 3 kasi negative 3 siya, going to left. So, 1, 2, 3. So, yung decimal point ay mapupunta na doon. And then, yung blanco, lalagyan lang natin ng 0. And then, nandun yung decimal point. Then, lagyan lang sa unahan ng 0. So, the answer is 0.001234. Next example. So, we have here an activity. So, dito, okay, so 456 million. So, gagawin natin siyang scientific notation. So, 456 million, bibilangin natin kasi since wala kayo nakikitang decimal point, automatic sa dulo tayo mag-uumpisa. Ngayon, pag papunta tayong kanan, pagka-standard to scientific, that is positive. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, hanggang dun sa gitna ng first and second significant digit. 6, 7, 8. So, tandaan nyo, 8. 8 going to the left. So, itong mga trailing zeros na to, wala kayong nakikitang decimal. So, meaning, tanggal na to. So, ito ngayong 4.56, yan lang ang kunin natin, to tanggal na to. And then, yung 8 na move natin, yun ang magiging exponent. So, laging may times 10. Laging may ganyan. Next example, we have 0.00, bali 6 na 0, then 178. So, dadalhin natin yung decimal point papunta dito sa first and second significant digit, which are 1 and 7. So, from here, going to the right, that will be negative yung exponent. So, inopya ko lang, and then 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, ang point niya ay nandito na. So, ang magiging sagot dyan is 1.78. Tapos, lagi may times 10. Then, yung exponent niya, 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Negative siya kasi papuntang right. Kapag standard to scientific notation, so the answer is 1.78 times 10 to the negative 7 power. Next. Okay. Next example. 10 trillion, 600 billion. So, napakaraming number. So, gagawin na natin siyang scientific notation. So, standard notation to, gagawin natin scientific notation since wala na naman tayong nakitang decimal. So, mag-start tayo sa dulo. So, bibilangin natin 1, 2, 3, 4, 5, at dadali natin sila dito sa first and second significant digit. So, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So, going to the left. So, ang magiging sagot dyan is 1.06 times 10 to the 13th power. Next. Ito naman ay from scientific to standard notation. So, ito ngayon naka-scientific notation siya. Gagawin na ngayon natin siya sa standard notation. So, kokopyahin natin yung 1.2. Ngayon, tingnan natin yung exponent kung positive o negative. Kapag positive, going to the right. Pag negative, going to the left. Since positive 3 siya, so tatlong move to the right. So, 1, 2, 3. Then, yung blanco, lalagyan natin ng 0. And then, yung decimal point ay nasa dulo na. Or, kapag ganito, whole number siya, nasa dulo na, hindi na nilalagyan ng decimal point. So, the answer is 1,200. Next example, 3.14 times 10 to the negative 2 power or to the negative second power. Okay, so kokopyahin ulit natin 3.14. So, going to the left tayo. Kasi negative siya. Okay, so yung point ay wala na rito, mapupunta na dun sa dulo. At yung blanco, lalagyan natin ng 0. And then 0 din sa unahan. So, the final answer is 0.0314. Next, example, 9.0704 times 10 to the 5th power. So, positive siya, magpupunta tayo to the right. Bibilang tayo ng 5. 1, 2, 3, 4, 5. Yung blanco, lalagyan ng 0. And then yung point ay mawawala na doon. Mapupunta na siya sa dulo. Since whole number yan, hindi na lalagyan ng point sa dulo. So, the answer is 907,040. So, that's all. See you again next time. God bless and thank you.